Good day sa inyo mga ka-Labs. Dito tayo ulit ngayon para sa isang downgrade video naman ng Nova7i. So ito yung ating device. Yan. At ito ang ating PC. So verify lang natin. Let's connect. So, downgrade natin to kasi hindi ma-installan ng Google services syempre dahil updated yung version. Yan, kita na naman saka updated yung version nya. Downgrade natin doon sa 167 para malagyan natin ng GMS. So, using Hisuite gagawin natin. So, yan. Once connected na yung phone nyo, yan, code natin ulit. Na-close ko pala. Yan. Tapos nun, ito nyo itong update. Make sure backup nyo yung mga data nyo kasi mawawala lahat yun. Yan. So makapansin nyo, diba yung 249? Ngayon, click nyo tong switch to other version. Tapos ito yung gagamitin natin, itong 167. So yan yun. Click nyo restore. So yan, depende yan sa internet speed nyo. So habang dina-download niya yan, commercial muna tayo. So maraming salamat nga pala mga ka-Tab sa ating 6.87,000 subscribers. Salamat sa suporta at palagi nyong pagpapanood ng ating mga videos. So ito ang ating mga videos. So yan, ngayon more on GMS tayo, di tayo nakakapag-vlog. Tapos, ayan, mga konting review ng mga products. So, meron ako palang upcoming iPad 2020 review. Antay-antay na lang. So, yun lang. Maraming salamat dito. Thank you. Ayan. Patapos na ang ating downgrade. So, nasa 3 gig. So, depende sa internet speed nyo. So, dito, mga 10 minutes lang, 10 to 15 minutes natapos din. Tapos ito nga pala para sa Nova7i lang to Yung ibang firmware version ng phone nyo, may ililink akong website para dun nyo ma-check. Pero ang kailangan yung model number talaga yung ilalagay, hindi yung yung parang model name lang na Nova7i ganon. Dapat yung JX something o ganon, pinaka model name na mamaya papakita ko. Ayan, tapos na mag download. So installation process na yan, automatic naman na lahat yan. So basta leave nyo lang yung phone yung naka-plug in. So simple lang naman. After neto, yung Googlifier lang gagamitin natin. So madali lang din yung Google installation nun. So lilink ko yung video ko regarding dun sa Googlifier installation, pero Mate 30 yung gamit ko doon, Mate 30 Pro. Pero wala naman silang pinagkaiba in terms of installation, same process din. So yan, good morning sa inyo. Tumitila akong manok. So balik ako ulit after matapos yung installation. So medyo matagal din yan. Commercial muna ulit. A few moments later. Yan, so tapos na yung downgrading, tapos nag-installing. Ayan siya ngayon. So, nag-i-install na yung niya. Kumbaga, na-install na sa device, na-copy na yon. Tapos, automatic din naman na magiging install na yung 167 version dito sa phone. Sa 7i natin. Ayan. Tapos, after nun,
pwede na kayo mag-proceed dun sa ating Googlifier Installation or kahit yung lumang Google installation niya dun sa 167 na version, pwede nyo nang gawin or pwede nyo nang gamitin. I-install na natin yung yung Nova7i nyo. So ulitin ko lang, doon sa ibang models meron po akong link sa baba na makaka-download po kayo ng mga firmware version, or dito po kayo pwede rin pasok nyo yung phone. Kaya lang di ko sigurado sa ibang device kasi hindi ko pa na-try na using Hisuite na i-downgrade na katulad kasi nito, yung 167 nandun na agad yung version niya. So yeah, good morning ulit, di ba yung mga manok nagtitilaukan. So yun, i-proceed tayo doon sa Googlifier Installation. Yun na yung gagamitin natin, yung Googlifier. Ililink ko ulit yung ating YouTube video dito sa ating video na ginagawa ngayon para makita mo or masundan mo naman kung paano naman yung Googlifier installation. So yung Googlifier, it's from GSM Arena. So thank you, a shout out sa kanila. Napakadaling installation na yon. Parang automated installation na kasi. So ayan, link ko yung video para yun yung gamitin natin para mag-install ng ating mga Google services or yung GMS dito sa ating device na Nova7i. So antayin ko lang matapos yung yung installing update, tapos pakita ko sa inyo na 167 na yung version niya. Yung Googlifier naman, naman yun, out of the phone, pwede mo na siyang i-download. Tapos no OTG, no Hisuite needed para ma-install mo siya. So ito lang, itong Hisuite method kasi ginamit natin pang downgrade. So syempre kailangan mo ng USB Type-C, yung device mo, at saka laptop or PC. So yun lang naman. So yun, tapos na, nag-restart na. So ito lang ulit, sabihin ko lang, make sure backup nyo yung files nyo kasi mabubura po lahat yun. Or copy nyo lahat ng files nyo sa computer, PC, or sa USB. Kasi mabubura lahat talaga yun. Dahil parang nag-factory reset ka. O, diba? Yan o, factory reset. Pag nag-downgrade kayo ng firmware. Yan. Once naman ma-installan natin to ng GMS, pwede na kayo mag-update ulit at hindi na mawawala yung GMS nyo, no? Pero once mag-install kayo ulit ng GMS, kailangan nyo ulit siya i-downgrade. So yun, hanggang dito lang naman mga katab. Salamat ulit sa panonood. At syempre, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating mga video. At as always, God bless sa inyo and keep going. Ay, salamat po. O yan, tapos na mag-install. So, yun lang. Bye-bye. Pahabol lang pala. So, ayan, pakita ko lang. Ayan, ito yung sinasabi ko kanina, yung model number dapat yung kailangan yung hanapin. Kasi iba-iba po yung model number niyan dun sa, kunyari may version kasi yung Nova7i, ang tawag din nila yun sa ibang bansa, P40 Lite. Magkaiba po ng firmware yun. Ayan, so ayan, na-downgrade na natin dun sa 167, no? So mamaya install lang natin ng Googlifier, tapos videoan ko lang saglit. Pero yung process ng installation, hindi na, link ko na lang yung video ng installation ko. Kasi pareho lang naman yung kahit anong device. Pareho lang yung installation ng Googlifier. Ayan, so after ilang minutes lang na-install natin dito sa Nova7i. Ayan, yung 167 na version. Downgrade natin. So okay na yan, Playstore. Tapos, yan, dalawa yung ating Google account. So, yung sa akin muna niligay ko, hindi doon sa may-ari. Kasi tulog pa ata siya. Hinihingi ko sa kanya yung Google account para malagay ko na. Pero okay na to, wala nang errors. So, ganun lang, saglit lang yung siyang installan kapag Googlifier yung gamit. So, yung Googlifier link, ililink ko siya sa video natin. Kasama ng downgrade video. So, yan, lahat pwede na. So, try tayo, Gmail. Ayan, install. Ayan, so dire-diretso na yan. Wala nang errors. O, diba? So, yun. Hanggang dito na lang ulit. Maraming salamat.
mga video links nasa description box. Tapos, lagay din natin ng mga pop-up. So, thank you ulit sa panonood at pag-subscribe sa ating YouTube channel. As always, keep going and God bless sa inyo guys. Bye!